Brel! Datang makayan mami oh. Pinoy tang corner ito. Yan tayo nito. Ayan, Brel. Ayan o, pwede tayo dyan sa labas. Pwede ka na eh. Oo. Kaya magbabayad ka lang. Atong bayad. Siguro. Bota mag-isa ka, pera lang ako. Wala ang talent. Magkawala na kayo pang... Check-in baka exit ka. Exit na, tingin ko. Ligado naman. Yay! Oh, yan. Oh, bisay kayo, tagang basuran, pwede rin. Bisa. Magmaanyan. Bisa. Madami ito. Brel, oh. Nya kaya yang mitami kitang kaya, trick or treat. Nakaburing magmaanyan. May malo yung maanyan. Kasi ito libre ka rin eh. Libre yung paanyan. Sabi, birds tree. Bird tree. Everybody's meal. Hi, bird. Beta pa? Beta pa? Nano lang kay dead dad? Wala lang ako. Alwadeng yuming din. Ay, manatilaretan eh. Ano ba? Bel! Oh no! Sabay. Hiwa sa kepa mo. Plastic eh. O tara. Ay, kakatot kay Dar. Tara, kita ang other bang. Kita ko, abang alam mami along kita. Kita pa itang bale. Tara.
Ay na pa yung kaibe oh. Daddy! Lalo na yun po ito magpunta. Wala magpunta pa lang. Tara, kita mo dala. Buti ka tayo. Kita ang bukan. Go! Namurat naman. Sige. Ay, umaan yan. Lumila ang kalaw. Lumapit ka pa. Magasgas ka tudketa eh. Oh. Lapit ka, lapit. Yan, makan ka. Papainan mo naman, Dad. Yeah! Oh. Yeah. Ewan dalag na ako. Nagkapiya. Isa pa, Mami. Nagkapiyasa, Dad. Isang pa. Okay. Oh, tingnan Oh no! Oh, tingnan mo. Oh no! Layo, kayakin mo. Layo, Mami. Ito. Yan. Yun. Yeah. Ang malamig. Ah. Oh no! Ay. Oh no. Nino may kay. Dito cellphone ko. Cellphone ko, Dad. Nakapil ako. Hati ka pa. Kati pa. Tay, Daddy ako. Mami, try the other one. Ready? Go. Pinus na yun. Yan. Pwede na ulit. Dali, ang penguin. Kulang niya, Dad. Yung mga kachet. Balik may Kenny. Yan. Balik may ba niya? Eh? Paurong. Ano yan? Watch me. Ay? Watch me. Kakuli mo? Oh. Na ano? Eh? Eh? Yan o. Eh kaya picture kayo ng whitey brel, Dad. Na, Dad, eh kaya picture. Brel, kita ng whitey. Kakakit.
Babahong naptalin balls. Nakadalawang ticket lang si tata, oh. Dad, meron din tayo dati dito, di ba, Ilan? Be. Diayungan! Diayungan ko. Kabiyalungan mo. Ilan, hindi ko ay tatang ibiyasa. Next time, manigat Next lang. time.